everyone, do you know that earthquake is a scenario that releases energy in waves that travel through the Earth's crust and cause the shaking that we feel? Since you have an idea of what an earthquake is, let us teach and demonstrate you how to stay safe during an earthquake. Good day, ma'am. I'm Isel Giliara po. So, ako po ang mag-a-assist sa injured nyo ngayon. Don't worry po, ma'am. May alam po ako sa first aid since nag-aral po ako ng first aid kit before. So, I assure you, ma'am, na magagamot ko po kayo ng maayos. Okay lang po ba kayo? Dadahan-dahanin ko lang po ang paglagay para hindi po kayo masaktan. And relax lang po kayo dyan. Sandali lang po itong pag-process ko sa paggamot sa injured nyo. So, okay na po, ma'am. Okay na po ang pag-process ko sa paglagay ng tela sa inyong braso. Alalayan niyo na lamang po at mag-iingat po kayo dahil baka masanggi po iyan.